Ayan po mga paring Jason. At may panibagong vlog tayo ngayon. Kakauwi lang namin galing sa bahay. Kasi may mga lilinisan ako dyan. Mag-grass cutter ako. Hiniram ko muna yung grass cutter dun sa bahay, yung binigay ng sponsor na pula. At nagbuta ako para iwas kung may ahas bigla. Kaya gamitin ko yung buta. Tapos iwas talsik ng mga ito yung bigay ng sponsor sa amin dati. Hindi ko matandaan, basta sponsor to ni Gatcho eh. Beef vlog ata, yung si Kuya Beef vlog ata nagbigay nito. Nakatago ko lang to. Hindi ko na matandaan kung sino yun, si Kuya Beef vlog ba yun o si Kuya Kalimutan ko pangalan. Basta sponsor ni Gatcho yung nagbigay nito eh. Kaya tinago ko lang yung buta, yung salamin, nakatago. Ay, magagamit ko, magagrass cutter. At ito magkakasama to, helmet, itong reading glass, saka yung buta. Nandito sa akin yung buta. Hindi ko to iniiwan kasi ayaw kong magagamit ng iba, kasi kung may dati na kasi kung nahawaan ng yung paa na mabaho. Kaya dinadala ko yan. At hirap gamutin nun kasi mahirap gamutin. Mag-medyas muna ako. Asan yung medyas? Gamitin ko muna yung medyas bago tayo grass cutter. Para safe lang. Ayan. Bagong-bago pa yan. Hindi pa nalalabahan yung sa loob niyan kasi ayaw ko mababasa. Ayaw ko sabihin na, nandito pa nga pala yung medyas. Ano po? Ano nga muna ma? Okay. Kasi yan. Hindi. Ito yun. Tapos para sabi niya daw magbilad ng magbilad. Masarap yung kain. Sarap matulog. Yung gloves ma. Saan? Nandun. May in-order ako dyan na gloves. Mura lang. Saan? Dyan. Sabat? Hindi. Yan sa labas, baka nalaglag na dyan, sa baba. Para safe tayo. Iwas talsik. Bigay ito sa amin, sponsor. Tinatago ko lang to. Pag nagmumotor ako ng gabi, ginagamit ko rin siya. Ewan ko yung sa kanila kung mga buhay pa. Tag-isa kami nito eh. Helmet. Kasi pagdating sa gamit, iniingatan ko. Lalo pag mga bigay. Helmet. Mag-helmet ka pa? Makakapit yung ulo mo, hindi na naman maala. Mag-helmet. Ano gamitin ko pa to? Mainit eh. Hindi na mainit. Wala
Ilan ang araw? Mirado ka? Ang ulo mo yan eh. Wag na, wag na. O, doon mo to. Oh, igilid mo lang. Huwag. Kasi papasok ulit yung ano dyan. At mag-gloves tayo. Wow, army! Army sa'yo. Guys, Japanese. Japanese? Ay, Omegsa. Alright. Ready na ba kayo mga bata? Let's go. Ano? Tanggalin ko daw yung helmet, sabi namin. Baka daw sumakit ulo ko. Sasakit ang ulo. Tara, no? Nasa bod. Siguro. Ako na? Kuya na? Buwan ng... No. Sige, sige, sige. Oo. Minsan mo ito ko. Nagbibig.
Pangamot na nga, ganiso ko ah. Roy, otro. Sige. Oh. Ada pala Mariano. Sabi. Mga kawoy. Yung mga kawoy. Ah, okay na. Sige no? Ha?
Ato mo na ano, no? Hulog mo na to ano? Hulog mo na to. Kanal to kanina kanto. Dito magras katag kumakawon. Adto. Adto kali. Ah. Nagli kayo, isawa. Isawa sa adi dati. Do. Sige na. Magsasabit ka sa adi. Tama na yan. Pabalik. Ah, kali. Wala, may di kami magkarakuha sa nami. Atay kang atay kang naman dito ang vlog ni mama. Ah, para no. Okay ba?
din. Asa labot. Masuki. Malinis. Ay. Oh. Bye. Sunod na project, labahan. Labahan naman sunod. Puunon mo na, puunon. Sabi mga parang Jason na tapos na tayong mag-grass cutter. Malinis na.
Hapon na, kahilintan. Malinis na. Alas 6 na. Hinintuan ko muna dyan kasi sabi namin hapon na. Baka may ahas. Okay na, hanggang doon. Tapos bukas bibili kami ng pantanim. Diyan. Banda natin na. Papakain si Bebe ng mga alaga niya. May bagong tanim na tanglad. Dalawa. Tanim ako ng tanglad. Ayun yung isa. Ano? Bakit? Tinutuka ka? Mga pato. Yung kalapati. Mga nag-isiwalaan na nga yung iba. Pato! Ano yan? Kalapati ko. Pinakain mo yan? Ba't konti? Kalapati. Ako na, ako nga. Hala. Yung manok. Daming alaga. Magsisimula naman tayo magpadami ng mga alaga. Nagsiwalaan nung umalis kami. Nalinis sa tingnan kumpara nung pag-uwi namin. Nilinisan ko yung paggagawa ng car wash. Pag mayroon na yan, yung van dito na igagarahe. Nalubat yung GoPro. Sa cellphone ko na muna ginamit. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli maraming salamat sa lahat mga viewers, mga sponsors, at sa mga nanood dun sa live kanina. Sa mga nagpapakulay, mga silent viewers, mga anonymous. Maraming salamat po sa inyo. Ayan po, bye-bye. Ingat kayo palagi. Love you all.